Wala giling bugas din yan to. Wala giling. Ako tato nga. Wala silang talantanan ta kay nasa ko pa nga sa unon dire. Lima lagi ko ani brad. Oo brad, dagan dire pa sa unon pero pa sumo pamilya dito. Wala dito to. Sumali noon ta nga uli lagi ta ko parang dayon labing maayo. So man nga wala kong disappear na nanibot. Lima lagi ko ani lagi. Ini mana? Saling situ. Saling itu. Dulu na mga asawa kan, tulo na ba? Kung ano to gusto? Ako pa rin mo, Brad. Dako pa yung kaya yung problema. Muna surrender sa Ginoo. Wala imposible sa Ginoo. Dapat unta, usara man yun itong asawa, pero surrender na sa Ginoo. Nakakabit sa camp, napangalingan ka sa mga mensahe, di ba? Preach toward the mark, di ba? Forget things na niagi na sa iyo pinag-pray. Surrender ka na sa iyo. Wala yung posible sa iyo. Ha? Yun ang kagawin. Awaken within, tearing the heart in two. Listen, I beg of you, guard your heart, guard your heart. Niya ang NSO, gigamit niya igsoon ang opisina para sa marriage license. Kung ang nagkasal, magkasal, dunay license. Driver ka, ginawa mo nagpulong ako, mag-drive ko, yes. Pero magamit sa LTO para sa lisensya. Ang atong presidente, hatag nga sa Diyos, pero gigamit ang mga tao, pagpuntar niya. O sa pastor, pag-mission, gipadala, itawag sa Ginoo, gamiton ang local Baptist church sa pag-send out to give authority. Muna gitawag, mag-soon order in the church, order in the family. The task given to the servants from the Savior is very great. Was it time to agree? Servants, David the servant, Moses the servant, Abraham the servant, Paul the servant. Kasi kung sa mga tao na ingon mag-aga, one book, tanaw, the bread,
Special si Pablo kaysa suot sa Roma padong sa Galimon, ang ngayon ni Pablo muna una. Ganun mo na